Assalamualaikum warahmatullah. 10 agu telu Mga tao apa kau marka sa alungan na mori asikat tangkairan. Paganero na mga tao na sumanga tao abiyuno ka. Ikadua na mga tao ay nisinta ka. Ay katlo na mga tao apisudi ka. Ay kapat na mga tao apia kakaya ka. Ay kalima na mga tao apia subong ka. Ay kanam na mga tao apia maganta ka. Ay kapito na mga tao ali-ali maka inaakal ka. May kawalo na mga tao apia gitu-ito ka. Ay kasyaw na mga tao ay inantap kasiran sa marata. Ay kasapulo na mga tao kinuwang kasiran na diman. Ikasapulag wisa na mga tao apia managkawan ka. Ay kasapulag dua na mga tao ang tinipong ka. Ay kasapulag telo na mga tao akautangan ka. Siraan sa mga tao pagkataling umarka sa alungan amori sikat niran ka sulang o napinggulaw lang ka si ikiran na ising kada na ginawang ka. Ino pagkatalakap sabida na kan sa mga amalakan. Inuad na kilamburakan na amalakan. Kesabupan sa ipakasurga kan. Anta akabak ko din mapuseng ko kanarakaan. Umani isa na siya pa niya na ginawa niyan kabun mabaloy ay ilang suki pagintaw niyan sa dunia. Kaya minipagamalian sa kumar na susalakaw ron.